May bagong tulang Photoshop ngayon at ang tawag dito ay Object Selection Tool. Para din itong Select Subject pero pinagkaiba niya yung Select Subject, Photoshop AI ang naghahanap ng subject para bilugan. Pero dito sa Object Selection Tool, ikaw yung magtuturo sa Photoshop kung anong subject yung gusto mong bilugan niya. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin ang Object Selection Tool na to. Kung napansin nyo, binulugan ko lang yung paligid ng gunting para malaman ni Photoshop na yun yung subject na gusto kong iselect niya. Kaso di pa ganun ka-perfect yung technology kaya i-adjust na lang natin gamit ang add o subtract selection sa pamamagitan ng Alt key or Shift key. So yan, okay na. Konting adjust lang kailangan, ayos na. Sobrang laking tulong nitong object selection tool. Sa mga nagdaang versions ng Photoshop, unti-unti nang nagiging importante itong properties panel. Dahil dito mo makikita yung mga impormasyon tungkol sa layer na ini-edit mo, lalo na sa mga text layers. Ngayon sa bagong version ng Photoshop, naglagay na rin sila ng mga remove background button dito. Para ding select subject, pero instead na lagyan lang ng selection, lalagyan niya ng masking yung background ng image at ititira lang yung subject, so instant remove background siya. Para naman sa mga text, makikita mo lahat ng details dito, pati mga options. Meron na ring button para i-convert yung text into vector shapes. Tsaka sa transform panel niya, pag gusto nang ibalik sa original orientation yung text, madali lang i-reset. Yung content aware fill naman, meron ng tatlong options. By default, naka-auto siya. Ibig sabihin, alam na ni Photoshop kung saang area lang siya kukuha ng pangtapal. Pwede ka rin mag-rectangular. Or costume na ikaw mismo ang magsaset ng area. Tapos, yung output niya, pwedeng naka-new layer, kaya mas okay. Sa lens blur,
Mas mabilis na mag-apply ng lens blur si Photoshop at madali mo na maisaset yung focal point or yung area of focus. Basta't may depth of field map ka na, i-on mo lang yung set local point, madali mo na ito may i-adjust. I-click mo na lang yung part ng picture na gusto mong nakafocus. Dati, pag nag-warp tool ka sa Photoshop, may lalabas agad na grid sa image mo at hindi yun customizable. 3x3 lang siya. Pero ngayon, pwede mo nang i-customize yung grid kaya mas may express mo na ang creativity mo. Sa bagong version ng Photoshop, pwede mo nang ibalik sa normal layers ang mga layers na kinonvert mo na as smart objects. Dati kasi kapag kinonvert mo na yung layer or layers mo into smart object, hindi mo na siya maibabalik as normal layer. Except bubuksan mo ito at itadrag sa document mo pabalik. Ngayon, pwede mo na ibalik ito as normal layers in just one click. Gaya nito. Sa Photoshop 2020, hindi mo na kailangan mag-shift key habang nagre-resize para ma-maintain ang proportion. Dahil sa bagong version na ito, pag nag-shift key ka, ay kabaliktaran na ang mangyayari. Kung nakakalito naman ito para sa'yo, kagaya ko, punta ka lang ng Edit, Preferences, General at check mo lang yung Use Legacy Pre-Transform para ibalik ito sa dati. Ang tilde key or yung button sa ilalim ng escape key ay pwede nang gamitin as shortcut for eraser. Habang gamit mo ang brush tool, i-hold mo lang ang tilde key at ito ay magiging eraser na gaya nitong ginagawa ko. Kung gusto mo namang i-rotate ang brush mo ng mabilisan, pinutin mo lang ang left or right key sa iyong keyboard.
Kung marami ka namang nakabukas na ibang document at gusto mo itong i-close lahat ng di pa isa-isa, kailangan mo lang i-select muna yung document na gusto mong iwan na nakabukas at punta ka sa file, tapos select mo yung close others. At automatic na yung i-close ni Photoshop lahat yan para sa'yo. Marami pang ibang update dito sa Photoshop 2020. Pero para sa akin kasi hindi na siya ganun ka-importante kaya hindi ko na sinama dito sa video.